So what's up? I'm back. Maestrong Bisaya is here. Anyway, so we are going to continue sa ato ang part 3 and part 4 sa ato ang solving quadratic equation using the different techniques. So ang atong part 3 o part 4, ang atong part 3 is solving quadratic equation using completing the square. So muna ako ipakita sa inyo na no? So I'm hoping i-follow ninyo ang process o inyo yung tiwason ang video pagtanaw para mabalaan nimo kung saan process. By the way, sa ato ang first o second video na ay error dito, so ang makasakop atong part 1 o part 2 sa error dito na ay premyo sa kuha. So dapat ay medyo kung tanawon og maayo kung asa nakita dito sa sample na medyo nagkamali ko, no? Nagkamali ko sa paghatag og problem kung medyo matulugon ako gabi. So daghang salamat. Continue to like, share, and subscribe. So, makasakop sa masawing kaingon, tagaan akong premyo. Pinakauna maka-start sa ko, tagaan akong premyo. So, ang third way sa pag-solve sa variable or sa solving quadratic equation is using the completing the square. So, ang completing the square nga technique, napo ni siya lain po or napo ni siya sarili niyang proseso. Ang ato ang buhaton diri is dapat from standard form is ax squared plus bx plus c equals 0, himuon na to siyang ing-ani nga form equals k. No? Ing-ani siya nga form where k is greater than or equal to 0. Kung saan man na siya. So let's have an example. Number 1. 2x squared plus 8x minus 10 equals 0. So, tanaw na ito ni siya karon class. Naani siya sa standard form. A is 2, B is 8, and 10 is, or negative 10 is the constant. So, kung tanaw na ito ni siya, pwede kaya ni siya ma-solve using factoring. Actually, pwede siya ma-solve using factoring. Pero ang ato ang master degree karon is ang completing the square. Saan po ni siya pag-solve using completing the square? Nabili na ka maglista sa mga factors niya. No? Dito sa factoring, kigilista na ito ang factors, then ato ang trial and error. Kung i-add na to itong factors niya, then dapat kung i-add mo ang answer ang middle term. Dito sa completing the square, lahi ay iyang technique. Kung saan man, from standard form, himuon na to siyang ani nga form. And then, we apply the extracting of roots. So, muna ang iyang konsepto sa atong completing the square. Kung saan man, first, daw nga step is, make sure nga ang coefficient ni x squared or sa quadratic term will be equal to 1. So, muna ang first step. Dapat ang coefficient ni quadratic term mahimong equal to 1. Question, saan niya paghimong equal to 1? Very simple lang kayo. Kung ang iyang coefficient is 2, i-divide lang po na nimo siya og 2. Okay. Once you divide it with 2, may mo siyang 2 divided by 2, 1 naman ang answer, no? So, mahimo na siyang x squared. And then, the rest also will be divided into 2. So, 2x squared plus 8x, i-divide po din mo siyang 2, mahimo na siyang 4x. And then, ang negative 10, i-divide po din mo siyang 2, mahimo na siyang negative 5 equals 0, which is, i-divide mo 2, 0 lang yapon. So, klaro kayo ang first step, nga dapat himuon nimo na 1 ang coefficient sa ato ang quadratic term. No? Okay, mo na ang first step. Since na 1 naman ang coefficient sa quadratic term, ang next na ito nga buhaton is, mo na ang step 2. Ang step 2 is, ilipat na to or ibalhin na to si negative 5 sa pikas na side. No? Ibalhin na to si 5 sa ang constant sa pikas na side. So, mahimo siyang x squared plus 4x equals positive 5. So, na ang ato ang second step.
Sabon ako. First step, make sure na coefficient niya will become equal to 1. No? Second step, pag nakuha na nimo siya, ang second step, i-transfer nimo ang constant to the other side. After nimo ma-transfer sa constant to the other side, magkita ka karong factor or number nga i-add nimo diri para mahimo siyang perfect square trinomial. No? Mahimo siyang perfect square trinomial. Kung sa man to siya nga number, nana po na siya technique. No? Mangita kag number. Kung sa man ang technique, very simple. Katong coefficient or ang b, ang number nga imong i-add diri is katong coefficient sa b, i-divide nimo siya og 2 and then imo siyang i-square. Sabo na ko, ang coefficient sa b, so dili nga situation, ang b is 4 man, i-divide nimo og 2, then imong i-square. Mao tong number nga imong i-add diri both sides. So may tabo, mahimo siyang kung b na to diri is equals to 4, i-divide nimo og 2, so 4 divided by 2 is 2, then i-square nimo is 2 squared, mao na ang imong i-add diri. So therefore, ang ato ang i-add diri both sides is p over 2 squared. Mao na atong i-add diri. Mahimo siyang x squared plus 4x plus b over 2 squared equals to 5 plus b over 2 squared. Kung sa man atong b, 4 man, no? So 4 divided by 2 is 2. 2 squared is 4. So ang tendency ani mahimo siyang x squared plus 4x plus 4. Anong plus 4 man? Tungod kay ang b is 4 divided by 2 is 2. 2 squared is 4. And then on the other side is the same thing. Mahimo siyang 5 plus 4. After that one, ang tendency is kuhaon nimo ang binomial square ani. No? Unsa man ang iyang factor ani? Di ba ang factor ani is unsa man? Ang factor ni 4 is unsa man? X plus 2, x plus 2. Ano siya? While ang diri sa pikas may mo siyang positive 9. Kaya 5 plus 4 is 9 man. So if you're going to notice, equal ang duha. No? Pareha sila, x plus 2. So kung x plus 2, di ba? Kung multiply nimo ang isa ka number sa iyang sarili, mahimo siyang ingana ang forma, which is equals to 9. So ang tendency, gikan sa standard form, mahimo na siya ingani nga form. Ang h na to is ang 2, ang k na to is ang 9. No? So nahimo na siya ingani. So from standard form, nahimo na siya ingani. Umao ni ang ato ang agian nga proseso. Now, kani ingani naman siya, kung sa inyo ma-remember dito sa ato ang extracting of roots. Diba? Para mawala na yung exponent nga 2 diri, ang atong buhaton sa ganito, x plus 2 squared equals 9. I-apply na ito ang extracting of roots. I-apply na nato. Matanggal. Ang mabilin is x plus 2 equals sa square 9. Tama, 3. So, positive, negative, 3. Then, musulod na itong duha ka solusyon dito sa extracting of roots. Ang first solution is x plus 2 equals 3. Ang second solution is, x plus 2 equals negative 3. So, kung atong i-solve, mahimo ni siyang x equals 3 minus 2, x is equals to 1. Sa pikas, mahimo siyang x equals negative 3 minus 2. So therefore, x is equals to negative 5.
Kung ni karon ang atong gitawag og completing the square. So as you can see class, kung mogamit kag completing the square, it will be a long process. Pero ang nakalamang lang ani niya is masipag dili sa perfect square trinomial or dili sa pwede apply ng factoring, pwede na magamitin ang completing the square. So, taas, pero dali ra makuha ang answer. Then, dili na ka managna. No? Sample number 2. So, as you can see, class, naka-standard form na siya. Atong step 1 ganina is, we'll make sure na ang coefficient ni quadratic term is equal to 1. Since dili equal to 1 naman siya, so skip na nato itong first nato nga step. Mo-proceed na ta karon sa second step. Kung sa ang second step, we are going to separate or transfer nato ni si negative 4 to the other side. No? So, mahimo na siyang x squared minus 3x equals positive 4. After nato siya gi-transfer, ang third step is mangita tag number na i-add both sides para kanidri nga side is mahimo siyang perfect square trinomial. So, ganina na, balaan na to, ang atong number nga i-add diri is, gikan siya sa value sa b, i-divide og 2, tapos gi-square. So, nag-create ang formula. Ang atong number nga i-add diri is, b over 2 square. So, kung ato na siyang i-add diri, mahimo siyang x squared minus 3x plus b over 2 square of equals 4 plus b over 2 square. Akong gisulat kaya para di mo mawala. Ang sa na number nga itong i-add diha. Kung di ka managna. So, since ang atong letter B sa equation is negative 3 man, so mahimo ni siyang negative 3 over 2 squared. It was same din sa pikas pod. No? So, ang tendency mahimo siyang x squared minus 3x plus atong B, negative 3 over 2 squared equals 4 plus negative 3 over 2 squared. So, ato na karon i-solve, no? Ato na siya i-solve karon. Mahimo ning unsa man? X squared minus 3x plus what is negative 3 squared? That is positive 9 over what is 2 squared? 4. Sa pikas na side, the same thing. Mahimo siyang 4 plus what is negative 3 squared? That is 9 over what is 2 squared? 4. So, ang tendency class, pwede na nato ma-create karon ang binomial square. No? Binomial square. Kung man, ang binomial square is ang factor ni quadratic term ang factor ni constant. So, mahimo na siya karon x minus, pero diri makita naman nimo 3 over 2 and x minus 3, ano na, 3 over 2 and x minus 3 over 2. Sa pikas na side, kung ato ni siyang i-simplify, mahimo ni siyang over 4 and that is 4 divided by 1 is 4 times 4 is 16. And then 4 divided by 4 is 1 plus 9, that is plus 9. So, ang tendency ani class, since parehas man ang duha, mahimo na siyang x minus 3 over 2 square equals 25 over 4. So, kay naa naman tay ing ani nga forma, pwede na nato karon i-apply ang extracting of roots. So, dito nga side. Ang tendency class is kani siya x minus 3 over 2 squared equals 25 over 4. Kung atong applyan o extracting of roots, ang mahitabo kani mahimo ni siyang this will be cancel out. So, mahimo siyang x minus 3 over 2. Ang sa pikas na side which is what is square root of 25? Mahimo siyang 5 over what is square root of 4? 2. Positive and negative. So, klaro na kayo.
Kung pangitao na to ang duha ka solution, ang first solution is x minus 3 over 2 equals 5 over 2. And then ang second solution will be x minus 3 over 2 equals negative 5 over 2. So, kani sa ato i-solve, that will become x equals, i-transfer si 3, mahimo siyang 5 over 2 plus, negative na, mahimo siyang 3 over 2, which is x is equals to, what is 5 plus 3? Kaya similar fraction na. So, copy the denominator, 5 plus 3, add the numerator, may mo siyang 8 over 2, which is x is equals to, what is 8 over 2? 4. So, pikas na side, x equals, i-transfer sa negative 3 over 2 sa pikas, may mo siyang negative 5 over 2 plus 3 over 2, may mo siyang x equals, like terms man, so, common denominator, we have negative 5 plus 3, that is negative 2 over 2, which is equals to 2 divided by 2 is 1. Di man na siya paras o sign, may mo siyang negative 1. So, klaro kayo ang atong duha ka solution. X equals 4 and x equals to negative 1. So, ato na i-substitute ya plus, may mo na siyang equal to 0. No? So, kabalo na mo check yung ana, kamo na ibahalag check kung tama ba ito answer. Hatag pa tayo isa kay sample. Sample number 3 of completing the square. So, diri class, ato sa i-analyze ang given. Makita niyo sa given na ang coefficient sa x squared sa quadratic term is already 1. So, skip na nato itong step 1. Ang kaduha is, ang ato ang constant is nabalhin na daan sa pikas na side. So, skip na nato itong step 2. Mo-proceed na ta karon sa step 3, which is, ang pagpangita og number na i-add both sides. Now, naman tayo formula ato, no? Di ba ang formula na to ato sa number nga i-add both sides is ito, b over 2 squared. So, mo na itong i-add both sides, which is x squared minus 8x plus b over 2 squared equals to negative 16 plus b over 2 squared. Okay. Now, on this case, unsa man atong value sa b? So, klaro kayo, nga ang value nato sa b is negative 8, no? Based dito sa tuwang standard form, ang tupad nga number sa x mo na ang value sa b. So, in this case, ang atong i-substitute diri, mahimo siyang x squared minus 8x plus negative 8 over 2 squared equals to negative 16 plus negative 8 over 2 squared. So, ang tendency, mahimo ni siyang x squared minus 8x. What is negative 8 divided by 2? That is negative 4 plus negative 4 squared equals to negative 16 plus negative 4 squared. Okay. So, ito ni-simplify kaya naka-square pa man. So, meron siya x squared minus 8x. What is negative 4 times negative 4? Positive 16. Sa pikas na side, meron siyang negative 16 plus isa man 16, no? So, negative 4 squared is 16 man. So, in this case, we have x squared minus 8x plus 16 equals 0. So, kung tanaw natin ni siya class, kung ato ni siyang buhatan og duha ka factor, mahimo ni siyang x minus 4 and x minus 4, which is, mahimo siyang, unsa man, x minus 4 x minus 4 square, which is equals to 0. So, kung i-apply na to si extracting of roots, mahimo ni siyang x minus 4 square equals 0. Atong i-apply ang extracting of roots, ang tendency is, mahimo ni siyang this will be cancelled. X minus 4 equals, square of 0 is 0. Kung i-transfer na to si 4 both sides, so positive, negative man eh.
So, mahimo siyang x equals 4. No? X is equals to 4. So, I'm hoping na mo na-learn sa mga process, and I'm hoping also nga i-apply ninyo yung process aron papangita sa answer sa inyong mga activity sheets. So, God bless. Continue to subscribe and watch Maestrong Bisaya.